Halos 70 milyon ang ipinangakong ayuda ng Kagawaran ng Agrikultura para mabayaran ng 600,000 manok na papatayin bunsod ng avian influenza outbreak sa San Luis, Pampanga. Tiniyak ng ahensya na sa loob ng isang buwan ay mababayaran ng mga apektadong poultry growers. Natong report ni Rainiel Pawit. Ipinangako ni Agriculture Secretary Manny Piñol na tutulungan ng kanilang ahensya ang mga negosyanteng nagmamay-ari ng 600,000 manok na papatayin dahil sa avian influenza outbreak na naitala sa bayan ng San Luis, Pampanga. 80 pesos ang itinakdang bayad ng DA sa bawat manok, bibi at itik na sasailalim sa depopulation, habang 10 piso naman sa bawat pugong mapapatay. Ayon kay DA Central Luzon Assistant Director Crispulo Bautista, nasa 45% na ang hawak ng kanilang ahensya sa ipinangakong ayuda ni Piñol. Ang nai-download na sa regional office is 31 million. Ito yung pambayad dun sa mga poultry na na-depopulate. Asahan na sa loob ng 30 araw ay maibibigay na ang bayad sa mga namumuhunan. Ang promise ni Secretary, within a month, mababayaran sila. Kasi dito ang babayaran namin yung buhay lang, yung namatay na hindi babayaran. So, nagkaroon ng inventory. Based on the inventory, yun po yung basis namin for indemnification. Sa kabuuan ay aabot ng 68.8 million pesos ang inilaan ng Department of Agriculture upang matulungan ang mga apektadong poultry growers sa San Luis, Pampanga at mga karatig bayan nito. Noong nakaraang linggo ay pinirmahan na rin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Quick Recovery Fund na nagkakahalaga ng 100 billion pesos bilang tulong pa rin sa mga naluluging negosyong manukan. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.